Ha? Alin? Ito mo. Ayan, lahat na lang ng mga tao dito gustong may nag-message na naman dito. Ma. Ano? Sino Jumar? Jumar Nacario. Ma, nag-message si Duna Pinanaman. Lalab Migalab, shout out ang palatandaan. Ayan. Thank you so much. Lalab palatandaan, Migalab, shout out. Kaupin ko lang, lalabs. Saan galing dito? Bakit ang dumi mo? Meron na naman nag-message. Sangla daw ng ATM. Duna. Sangla. Akala nila sa akin, bangko. Yung nga nakakatakot eh. Pag ano. Hindi na ako. Natakot nga ako eh. Kasi government yan eh. Nakita mong marami ditong marites. Baka isumbong ako niyan eh. Say? May sound. Nanginit na. Ayan ang palatandaan, Lalab Migalab, shout out. Nag-declare restore lang tayo sa aking mga alagad. Wala pa namang tao. Lalab palatandaan, Migalab, shout out. Love you. Ayan, thank you.
L3 lalab, mega love, shout out. L3. L3, my friend, how are you? Ayan. 3 million mega love, shout out. Ayan, si L3 po nagbaba ng kanyang bahay. L3. You have new uploads, lalabs, L3. I'm good, my friend. Ayan. Lisongson lalab, mega love, shout out. Ayan. Hello everyone, nice to meet you from Lisongson. Ayan. Everyone hug. Ayan. Chels Gaming lalab, mega love, shout out, Chels. Ayan, thank you so much. Chels Gaming, mega love, shout out. Ayan, thank you so much, lalab, Lisongson. Patamsak sa premiere. Sige, lalab, tamsakan natin yan. And malapalablab naman ako sa binababa kong bahay. Ayan. Sige, Chels, tamsakan natin yan, lalabs. Alma lalab, mega love, shout out, tamsak. Ayan, patamsak dikit please, premiere. Ayan. Sige po, tamsakan natin yung premiere mo. Chels Gaming. Ayan, Chels, tamsakan ko yung premiere mo, lalabs. Kailan ba to? Madam Daisy, mega love, shout out, tamsak host. Ayan. Ayan, Madam Daisy Idolan, mega love, shout out po, madam. Ayan, Alma, mega love, shout out, lalab, Alma.
Lumaki na pala yung bahay mo. Ayan, Miguel Love, shout out host. Madam Daisy, salamat po. Ayan, Miguel Love, shout out. OFW ako, Miguel Love, shout out, lalabs. Ayan. Twinnie Cat, Miguel Love, shout out. Hi, ma'am, good morning. Ayan. Twinnie Cat, lalab, Miguel Love, shout out. Twinnie Cat. Daddy Hashis, Miguel Love, shout out. Daddy. Ayan. Bigyan po kita ng jacket. Daddy Hashis Almadan from Daddy. Ayan. Daddy Miguel Love, shout out. Ayan, Daddy, may jacket ka na po, Daddy. Ayan, may jacket ka na po. Thank you so much. Main channel mo yan. Ayan. And mga palablab naman ako sa mga binababa kong bahay. Ayan. Thumbs up, Dan Host. Ayan, lalab, Daddy. Salamat po sa patamsak. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat po sa patamsak. Mga palablab naman ako sa binababa kong mga bahay. Ayan, Bro Chito Channel. Bro Ayman. Annalyn Galindez, Miguel Love, shout out, harang. Ayan. Lalab, salamat po sa paharang mo dyan, Lalab. Salamat. Ayan, kung meron kayong mga extra banana naman, pwede kayong mag-barter dyan. Ayan.
Supervisor ni Barista Lalab, Miguel Lab, shoutout, Tamsak Lalabs. Ayan. Natching tuloy ako. I'm sorry. Alhamdulillah. Ayan. Supervisor ni Barista, Miguel Lab, shoutout. Ayan. Elma Abain, Madam Elma, Miguel Lab, shoutout. Natching. Ayan, Madam Elma, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 3 million Miguel Lab, shout out, 3 million. Patamsak dikit please sa premiere from Alma. Ayan, may premiere si Madam Alma. May cancer pala si Bakla. Ayan, tamsakan natin mga lalab. Madam Alma, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Premiere mga lalab. BSTV Vlog Official, good morning host. 990, ayan, road to 1K. Sige lang lalabs. Ayan, palablab ako mga lalabs. Ayan, sa aking bahay, yung binaba kong bahay, yung aking yung uploads. Ayan. Ayan, 4 million. Miguel Lab, shout out 4 million. Biyahing, patamsak dikit please sa premiere. Ayan, mga lalabs, patamsak naman ako sa premiere ni Madam Alma. Ayan. Ayan, patamsak ako sa premiere mga lalabs, sa premiere. Ayan. Ayan, tamsak sa premiere mga lalabs, Elma Abayon. Alma pala, Alma. Dan po sa nakapin from Elma. Ayan, lalab, salamat. Samira Lalab, Miguel Lab, shout out, Samira. Ayan. Thank you so much, Lalab, Samira. Thank you, thank you. Ayan. Hi, Elma from Samira. Ayan. Mga lalab, patamsak po ako nakapin, mga lalab, Elma. Ayan si Alma. May premiere po si Alma, mga lalabs. Antay ako sa sukli niya. Ayan. Alma lalabs, pasuklian na lang si si Elma Abayon. Nandito ka pa ba, lalabs? Wala na? Alma, nandito ka pa? Wala na ata si Alma. Daddy Ashish, Alma Dan. Alma, pasuklian mo yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Hashish, I am watching your video, Hashish. Daddy Hashish or Hashish Fire Lord. Ayan, 3 million, Miguel Lab, shout out, 3 million, salamat, guwapa, hope you not skipping harang. Ayan, no, I'm not skipping harang.
Samira, hello from Alma. Ayan. Elma. Naguguluhan ako. Wala na tayong nakapin. Samira Dan watch from Elma Abayon. Annalyn Galindez, Lalab, Migalab, shout out. Ayan. Annalyn Galindez, thank you so much, Lalab. Annalyn. Ayan. Daddy, I am watching your video, Daddy. Ayan. Samira Dan watch from Elma Abayon. You're the best host. Ayan. Thank you so much, Lalabs. Daddy, I will connect this one, but you have a nice channel, ha? 12.3k subscribers. Very nice. Ayan. I will connect it to you, this one. I will connect. I am watching your video. You are singing. Daddy's done from Elma Abayon. Daddy Hashis, kindly return to Elma Abayon. Ayan. Sige, gwapa. Bakit yung video mo, bakit yung video mo pang ibang live pero you are speaking, Tagalog? Sige, gwapa. I'm a rapper from Jamaica, but you know how to speak Tagalog, sa? You're from Jamaica, but you know how to speak Tagalog. I'm a rapper from Jamaica. I thought you are from Philippines. Ayan, Daddy. Hashis, ayan. Sana all may Tagalog is limited, agoy. Bisaya pa, dudong, oy. Daddy, paano ka natutong mag-Tagalog? Pilipino ata itong mga lalabs, eh. Baka binababa niya lang to si Daddy, yung main nito ni Hashis, para Lord. Member mo ba to, lalabs? Ayan, I will connect this one to you. O, i-connect ko to sa'yo, Daddy. You are throwing a lot of dollar. Mashallah. Ayan. Sana all my Tagalog is limited, agoy. Ayan. Connect ko to sa'yo, Daddy. Palablab pa ako nakapin, mga lalabs. Ayan. Palablab din pa ako sa mga binababa kong bahay, mga lalabs. Ayan. I'm rapper from Jamaica. Ayan. So, I watch your video, full pack. Full pack, yun? Bear brand, ayan. I'm 5% Tagalog, 5% Bisaya, 95% English, and 100% Jamaica. How you know how to speak Tagalog? Jamaica. Maybe you have a girlfriend Filipina. So I connect this one to you, Jamaica. Jamaica. Hashish. Elma ba ni you charot me, ha. Madam Elma, kinacharot mo raw si Daddy. Too much money, ha? Hashish, you have a lot of money. Mashallah.
You have ads, so I will finish this one ads for you. Oh. What? Chinacharot ka daw. Ano? Chinacharot mo daw siya. Charot. Charot me ha. Ayan. From ano? Daddy. Marunong pala tong magcharot-charot. Oy. Ayan. Girlfriend, grabe talaga ba? Sana all lalabs. I'm single and broke. Why you broke? Why like that? Ayan. No problem, ano, daddy. You have a lot of money. You have a lot of girlfriend. Single daw siya and broken. Oh my God. Broke like a glass. Ayan. That's why I'm single because I'm broke. No problem, daddy. Show money, then more Filipino will like to you. Show money. But, lalab, daddy, not all Filipino like that, huh? Some only Filipino is like that. Show money, then too much will love you. No money, no honey. Ayan. 3 million mega love shout out. My dream is to marry a Filipina. Mashallah. Ayan. Your dream is to marry with a Filipina. Come here in the Philippines, then you can vlog here. Then some Filipino will like you here. You know, I follow one, maybe from, not from Jamaica, maybe from Uganda. He is a blogger here. He is a blogger. He's famous now here in the Philippines. Host chance mo na yan. Patay tayo dyan, Madam Ilma. Come here, visit me here. And we will see. Patay tayo dyan. 3 million, mega love, shout out. 3 million, thank you so much. 14 million, ayan. Chance ko na daw. Ayan. Ayan, 3 million, mega love, shout out. My banana is chocolate color. Nobody will like me in the Philippines. No. How come? Some Filipino also, they marry with the, seem like your nationality. Don't say that. But I love chocolate. Very nice. Elma Bayan, your house is big already, over 10K. Ayan. From Daddy Hashies. You have a nice channel. Too much banana you have. Big banana. You have big banana, Daddy. Mashallah, yay. I'm happy you like chocolate. Let's dikit. Ayan. Yes, let's dikit. I like chocolate. Yes po, big banana for you. Yes, I like big banana. Ayan. Royal Kid, come channel, mega love, shout out Royal Kid. Ayan. Good morning, Royal Kid, lalab, mega love, shout out. Halagot ka, host, big banana daw. Yes, I like big banana. Royal Kid channel. Hi, my YouTube channel. Please support my all friends. Ayan.
Royal Kid, Cam Channel, Mega Live, shout out. Yes, I like big banana, no? Because my banana is small. Ayaw big oy. I will try big banana. How are you, sister? From Royal Kid Cam Channel. Lalab Royal Kid, I am good, lalab. Thank you so much. Ayan. Royal Kid, nagbaba ng bahay. Royal Kid, lablabin natin mga lalabs. Ayan. Royal Kid. Palabalaba ko mga sa mga binababa kong bahay. Ayan. Royal Kid, nagbaba ng kanyang bahay. 5 million, mega love shout out. 5 million. Ayan. Royal Kid Cam Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin, lablabin. Ayan, 5 million. Host, what's your Instagram? You're beautiful. Ay, Diyos ko. I don't have lalab Instagram, but I have FB page. Say my name on YouTube, Islandsky Vlog. Just follow me there every time. Sometime I am live there. Flower 1 thumbs up, mega love shout out Flower. Just follow me on my page, Islandsky Vlog, Daddy Hashish. It's same spelling on my YouTube channel. Same my name, Islandsky Vlog. Ayan. Islandsky Vlog, same AILYNSKI. Same here in my YouTube channel. Ayan. It's same spelling, same name. Follow me there. If you want to send me message there, I will receive. Meron Flower. Ilan ba yung banana mo? Sige baby, ayan na. Oh my God. Flower, ayan. Ilan ba yung banana mo? Di pa ba tayo, ex? Ayan, lablabin mo yung ko, lalabs. Ilan ba yung banana mo? Palitan, sige lalabs, ilan ba yung bahay mo? Ayan yung binaba kong bahay. Dikitan mo si Bloody. Kasi inaano ko yan siya, pinapa 1K. Royal Dan from Elma, palitan tayo, host. Sige, lalab, tari mo ang baba yung bahay mo kung di pa tayo, ex. Ayan. Flower lalab. Ayan, padikitan ko sa'yo si Bloody Coder. Yung aking member. Flower, ayan. Ayan, 5 million mega love shoutout, 15 million thumbs up. Ayan, thank you so much. Royal Dan, sige host, 50. Lalab, 20 lang kasi yung iba hindi naman nakasign in, ang hirap. Pero hindi ko pa alam kung X na tayo. 20 lang kaya ko Flower. 20 lang ang nakasign in. Flower, baba mo nga yung bahay mo, Flower, tingnan ko. Ayan, 7 million mega love shout out, 7 million in the house. 7 million sigos, 50. 20 lang lalabs ha. Tingnan ko, Flower, yung bahay mo, Flower ha. Flower creators, hindi pa nga tayo Flower creators. Sige lalabs, ipin ko yung padikitan ko sa'yo, ipin ko ha. Nakikita mo ba si Bloody Coder dyan, yung binaba kong bahay? Yung bahay mo, 3.15. 20 lang lalab sa'yo ha, 20. Ayan, nakita mo ba si Bloody Coder dyan? Ayan, ko siya, ipin ko siya ha. Wait lang ha. Ayan, ipin ko si Bloody ha. Dito ka lalab magdikit ha, 20, dikit mo dyan. Wait lang ha, ipin ko. Ayan lalab, yung nakapin, dikitan mo siya ng 20. Mag-start na ako sa iyo ha. 221 yung tamsak mo. With tamsak tayo ha, tamsakan mo lalabs. Flower Dan, JM Stateside, tamsak dikit host. Ayan, JM Stateside, Migalag shout out. JM Stateside, tamsak dikit. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak dikit mo dyan, Lalas. Main channel mo to. Ayan.
Ano, nandito nag-start na ako ha. Ayan, may jacket ka na GM Stateside. Ayan, flower, nag-start na ako ha. 20 lalabs ha. 3.15 ka. 221 tamsak ka ha. Ayan yung nakapin lalab. Diyan ka magdikit lalabs ha. Nandito ka ba, flower? Ayan lalab para di mawala. 712. Ayan, Shahos, OTW20. Sige na, World Design, Dry Leaves. Ayan, Flower Creators ha. Nag-start na ako ha. 20. Ayan, si GM Stateside, may 30. Ayan, Madam Elma, baka mayroon ka dyan available, Madam. Kayo muna ni GM. Ayan, Flower ha. Nag-start na ako ha. Ayan no, naka 1 minute na nga ako. 44 thumbs up. Sige lang, lalabs. Ayan, nag-start na ako ha. Ayan, naka 2 minutes na nga ako. Ayan no. Sige na, lalabs. Mag-start na ako. Ayan, si GM Stateside, may ano mga lalabs? May 30. Baka meron kayong available dyan. Pwede kayong maglablaban dyan. Madam Elma, baka meron kang ano dyan available. JM Dan from Elma Ambine. Madam Elma. Ayan, Madam Elma, baka meron kang available dyan. Pwede ka makipagpalitan. I message you on Facebook. Yes, Lalab Daddy Assist. Later I will check, okay? But now I'm still here in my YouTube channel. Later I will check. Because right now I am using my mobile, okay? Later I will check your message. Ayan. 4 million Migalab, shout out. Ayan, flower, pangalawang hindi dumikit ang ninja ko from Ilma Abayon. Ano mo yan, lalabs? I-ano mo lang yan. I-clear history mo. Madam Elma, i-clear history mo lang yan. Ganyan kasi yan minsan. I-clear history mo lang yan tapos pahinga lang ng ano, isang araw or dalawa. Didikit na yan. Ganyan din naman sa akin minsan, hindi dumidikit. Kasi ano yan, Madam Elma, marami na siyang nadikitan. Marami na kasi siyang nadikitan, Madam Elma, kaya ganyan yan. Sobrang dami na. Kailangan mo siyang i-clear history. Pahingain mo lang yan, didikit na yan. Kasi ganyan ginagawa ko sa akin eh. Lee Songson, Megalab, shout out. Ayan si Lee Songson, nagbaba ng bahay. Lee Songson, ayan, lablabin natin. 6 million, Megalab, shout out. 6 million, ayan. Thank you so much everyone. Mga labs, kung meron kayong mga available na alagad dyan, ayan. Pwede kayong magbartir dyan mga lalabs. Sige, from Daddy Ashes. Ayan, no problem lalabs. Dan Elma from JM. Mamaya, Sir JM, mamaya ha, pagkatapos namin ano, pwede tayong magbartir ha. Tapusin ko lang to kay ano, kay Flower. Pero 20 lang ako. Madali lang to, 20 lang naman to. Ayan, Madam Elma, dan sa'yo si JM. Sige, host. Ayan, dan po kanina from Elma Abayon. Ayan, JM. Dan daw sa'yo, lalabs. Kanina, lalabs. Dan na. Ayan, 6 million. Mega love shout out. 6 million in the house. Ayan. Hermenia Sakyap, Madam Hermenia, mega love shout out sa lahat. Ayan. Hermenia Sakyap, mega love shout out, Madam. Ayan.
Salamat po, salamat. Ayan. Tusok ho, salamat po sa patusok, Madam Herminia Sakyap. Ayan. Maraming salamat. Ayan, Madam Herminia, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Lablabin. Ayan. Lablabin mga lalabs. Maglablaban po tayo dyan. Ayan. Kung meron kayong, ayan, Madam Herminia, kung meron kong available na alagad, Madam. Nandyan si JM. Meron siyang 50. Meron siyang 50, Madam. Wala, host. Ayan. Wala. Sige, okay lang. Ayan, 5 million. Miga love shout out. 5 million. Ayan, Miss Everyday, Mega Love shout out. Miss Everyday, hello. Ayan. Mega Love shout out. Salamat po sa patamsak po, Madam Miss Everyday. Ayan. Thank you so much po. Thank you. Miss Everyday, thank you so much po sa patamsak. Ayan, Miss Everyday, baka meron kang available na banana dyan. Si JM, merong banana 50. Pwede siyang magbartir. GRTV Vlog, Kuya Pabs, Mega Love shout out. Ayan. Ayan, GRTV Vlog, Kuya Pabs. Mega love shout out, Kuya Pabs. Ayan, maglablaban kayo dyan mga lalas. Nakikipag-barter lang ako kay Flower. Ayan, 8 million, Mega Love shout out, 8 million in the house. Ayan mga lalab, kung mayroon kayong mga available na banana dyan, pwede kayong mag-barter. Ayan. Sige lang lalab, ako hindi pa ako tapos kasi panay dal-dal eh. Dan 20 ho, 712 to 732, 44 to 64 thumbs up. Ayan, sige lang lalas, malapit na rin akong matapos. Ayan. GRTV Vlog, ayan, salamat sa patamsak mo lalab, salamat. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay, lablabin natin. Sige lang Flower, ayan Flower, layain mo si si JM, pero hindi pa ako sa'yo tapos. Si JM dyan, meron siyang 50. Ayan, harang lalab, salamat sa paharang mo dyan, Madam Herminia Sakyap. Ayan, salamat po sa paharang, salamat. Mabagal ako lalab magdikit kasi panay daldal ako eh. Ayan. Ayan, ex na kami ni Flower. Ex na ba kayo ni Flower? Wait lang lalab sa. Baka tayo di pa tayo ex. Mabagal ako eh. Mabagal si host kasi panay daldal. Ayan. Malapit na rin ako lalas, malapit na. Kunting kimbot na lang. Samira lalab, GRTV Vlog, dan from Samira. Ayan. GRTV Vlog, dan po si Samira po. Pabalikan na lang po. Ayan. Bloody dan from GRTV Vlog. GRTV Vlog, thank you po. Kuya Pab, salamat. Salamat Kuya Pab, salamat. Tapusin ko lang to si
Ayan, Bloody Dan, salamat po. Ber, Pausok Love TV. Ayan, may 50 po si Ber. GM, ayan, may 50 si Ber. Lalab, nandyan ka pa ba? Ayan, pwede kayong mag-barter ni Bear. Ber, Pausok Love. Ayan. Dansa nakapin from Herminia sa Kiev, madam. Sige, madam, magbakas ka lang po dyan, madam. Ayan. Ayan, si Bear, meron 50 hanggang 200. Wow, sana walang laki ng baha ang banana niya, ang dami niyang alagad. Ayan, meron siyang available na 50, 200. Mga lalabs, ayan, baka meron kayo dyan mga alagad. Ilabas nyo na yan. Ayan, Bert, tayo 30 lang, 13.8 ka. 106 thumbs up from GM Stateside. Ayan. Bear kayo daw ni GM Lalabs. Bear. Ayan, 8 million Mega Love shoutout. 8 million. GM, sagad mo na lahat. Alagad mo from Bear Pausok. Ayan. Ayan, Bear, paano mo na daw? GM, isagad mo na daw, Lalabs, yung mo, alagad. Isagad mo na daw. Hanggang sa pinakadulo. Sige, Bear, 50 start na ako. Ayan, from GM. Ayan, 8 million. Mega Love shout out. 8 million in the house. Ayan, 7 million. Mega Love shout out. 7 million. Herminia Sakyap Dan from GRTV Vlog. Ayan. Ayan, Madam Herminia Dan po sa GRTV Vlog. Babalikan na lang po, Madam. Ayan, thank you. Flower, nandito ka pa ba, Flower? Nandito pa ba si Flower? Wala na si Flower. Umalis na ata si Flower, ah. Apat na lang. Dadahan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tatlo na lang ako kay tagal kong magdikit mga lalabs, oy. Kay Flower, 3 pa.
Ay, Diyos ko, nandyan na naman yung aswang. Maglo-loading na naman tayo ng oras na ba? OTWGM30, ayan from Beer. Pausok Love TV. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay. Samira. Enteng, mega love shout out. Hello po, Enteng. Ayan. Mega love shout out, Enteng. Ayan, 5 million mega love shout out. 5 million in the house. Ayan, 19 million tamsak. Ayan. Thank you so much everyone. Thank you. Ayan, flower, dan na ako sa'yo ng 20. Hello po from Enteng. Ayan. Paguhit po from Isabela. Ayan, Isabela, mega love shout out. 1.4. Ayan, 5 million mega love shout out. 5 million. Paguhit si Isabela, mga lalabs. Ayan. Meron ka bang mga alagad, Isabela? Pwede ka lalab magbartir, lalabs? Ayan, Samira, lalab. Nagbaba ng bahay, Samira.
Ayun mga love, palablab po ko sa binababa kong bahay mga love. Ayan ang yung aking new uploads. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out 5 million. Samira Dan from GRTV Vlog. Ayan. Isabela, nandito ko sa bahay mo, Isabela, oh. Isabela, nasa bahay mo ako, Isabela. May harang ka. Very first time LS Litong Avenue. Ayan. Isabela, nasa bahay mo ako, Isabela. Ayan, Isabela, gumuhit ka na lalab, Isabela. 1.15 ka na. Isabela, ayan, nasaan ba si Isabela? Yan, Isabela, sa iyong bangus. Isabela Dan from GRTV Vlog. Ayan, Isabela. Pabalikan na lang na love si Kuya Pops. Dan na po sa'yo.
Wait lang mga lalabs, mag-ano lang ako mag-jingle bells. Mag-share lang ako mga lalabs. Lablabin natin mga love, 4 million mega mega love shout out. Malapit na naman mag alas 9. Ayan, 5 million mega love shout outs. Enteng 20 with thumbs up po. Enteng. How are you, Enteng? Tayo ba, Enteng? Di pa ba tayo ex? Ikit tugi. Ayan, Ikit. 10 tayo lalabs. Ikit. 1.9. Ano, Ikit? Padikit yung nakapin 10. Enteng. Dikitan mo yung nakapin 10. Oh. Enteng. Unahan kita, host. Baka ex na lahat. Hindi pa yan. Tingnan mo muna. Pero dati nagbarter na tayo dati. Yung nakapin lalab 10. Tingnan mo muna. Yung nakapin. Hindi pa yan lalabs. Yung nakapin papadikitan ko sa'yo. Hindi yung sa akin. Sige lalabs 10 lang ha. Inteng. Ayan, GM 2.63K to 2.66 down 30. Silipin ko yung buy mo, Inteng ha. Wala ka pang views. Wala pang views bagong upload mo to. 1.9 ka ha. Ikit. Start na ako. 1.9K. Zero tamsak. Ayan, start na ako, Ikit ha. 10 lang naman. Basta yung nakapin. Ayan, Ikit ha. Unang tamsak. OTWGM. Kay kasabihan ang hirap maging mahirap. Diskarte sa buhay. From Ikit. May premiere ka rin pala. Ang sipag pala ni Ikit, daming mani. Padala naman dito lalabs ng mani. Ikit, 1 kilo. Sa bahay. Enteng dan, Enteng. Enteng, lalab Enteng, dan. Palmer.
Michaelson Lalab, mega love, shout out. Ayan, Sisi hello, take 4 please, lul. Michaelson, thank you so much, Lalab. No take 4 today. Only take 1. Bear 13.8, 106 thumbs up to 133 sinad. Ayan, sinagad. Bear, sinagad ko na, kulang 3 ang thumbs up. Ayan. Isabella, hello. Ayan, from Michaelson. Isabella, Lalab, hello from Michaelson, aka Mike. Lalab Michaelson, thank you. Tadan! Bicolana, palitan 10. Ayan, si Bicolana may 10 mga lalabs. Ayan, GM. May 10 lalabs si Bicolana. Ayan, palitan 10. Ayan, si Bicolana may 10. Sino may available dyan mga lalab? May available si sa, Bicolana. Bicolana may 10, may 10. GM, salamat from Bear Pausok. Ayan. Bear complete na 106, 136 thumbs up. Ayan. Salamat, salamat, salamat. Tatlo na lang kay tatlo na lang. Kay Ikit. Natin si Bal. Oh my God, ba't namatay? What happening?